Welcome back mga guys. Gusto ko pong i-share sa inyo yung aming experience po noong October 17, 2023, kung saan po alas 2 ng madaling araw ay dinala po namin sa bayan yung aming baby dahil po siya po ay mataas ang lagnat. At nag-aalala po kami dahil every 4 hours pinaiinom naman po namin ng tempra pero hindi po bumababa yung lagnat. So mga guys, ito po dito yung daan papunta ng bayan. Grabe, sobrang dilim po. At ayun, nandito na po kami ngayon sa Jibitan Memorial Hospital dito po sa bayan ng Lawang Northern Samar, ang nag-iisang hospital po ng bayan. At pagkarang masore si Baby Even ng doktor, ayan, pinauwi din po kami ng doktor dahil ayon sa kanya, maayos naman po yung vital signs ng baby. Dangan nga lang mataas po yung lagnat, pero binigyan naman po kami ng gamot at sa bahay na lang daw po gamutin yung baby. Pero kapag daw lumala yung kalagayan, dalhin po dito o ibalik po dito sa hospital para po ma-confine. So ayan, inaantay po namin yung sasakyan dahil nasa labas po. So madaling araw po, alas 3 na po ngayon ng madaling araw at ayan ang tahimik po ng buong paligid. Pero ang dami-dami pong pasyente sa loob dahil kasagsagan po ng trangkaso, ng ubot sipon at usong-uso po dito sa bayan na yung dengue, ayan. Tapos may kasama pang mga tigdas. So grabe, ang dami-dami pong mga pasyente po dito sa Jibitan Memorial Hospital at walang tulugan po yung mga doktor at nurses po, pati mga staff nila dito. Ayan si baby So ayan na po yung sasakyan namin. Ito po dito yung kalagayan ng bayan ng Lawang Northern Samar. Nag-iisa lamang po yung hospital, ang Jibitan Memorial Hospital, kung saan po ang lahat po ng mga pasyente mula po sa 56 barangays ng Lawang Northern Samar, pati na rin po yung mga karatig bayan ay dito po nagpapa-check up, dito po nagpupunta kapag may mga emergency po. Kaya naman po dahil po yung aming barangay ay 8 kilometers po mula sa bayan, kaya naman po kapag may emergency po katulad ng pagkakataong ito, lahat-lahat po ng mga gamit namin ay dinadala na po namin, kasama po yung unan, kumot, pati na rin po yung mga mahalagang kagamitan po ng bata o ng pasyente para po hindi na po kami magpapabalik-balik po sa aming barangay kapag po kailangan i-confine yung aming pasyente. So ayon sa doktor, kailangan po naming bumalik bukas para po ipalaboratory yung aming baby at kapag nakitaan po ng kailangan pong i-confine po yung baby namin bukas. So ngayon pinauwi pa po kami dahil medyo okay pa naman yung baby namin, ayos pa naman yung vital signs, pero nag-aalala po talaga kami dahil sobrang taas po ng lagnat. Ayan mga guys, kinabukasan bumalik agad kami ng bayan para ipalaboratory yung dugo at ihi ng aming baby. At andito po kami nakapila. At pagkatapos po namin makuha yung result ng laboratory, ayan, pinayagan po kami ng doktor na ma-confine yung si baby para po maobserbahan po kung ano po yung kanyang karamdaman. At ayan mga guys, syempre hands-on tayo sa pagbabantay. Salitan kami sa pagbabantay ni Aileen. Pero syempre habang ako ay nagbabantay sa Aileen, tingnan ninyo kung anong kanyang ginagawa. Pinapasiguro niya yung rasyon ng pagkain dito sa hospital. Ayan, okay na si Bibi. Ay, Bibi ko, naiinip na ikaw dyan, Bibi ko. Ikaw ang aming Bibi na love. Maganda ng pakiramdam mo, baby. Ay. Ayan guys. So okay na yung baby namin, Hoy, nagkaalo yung mga ayos na yung pasyente namin doon sa hulihan, lumuluob na siya. Maram ako na nung lumuob siya kay tumakas na sa kanila eskwelahan. Letter A, tumakas la. Letter B na 0 sa quiz. Letter C, ansarit matukad, ay masulantiyan, ansarit mauli. Then hadingan sa ospital. Hoy, Bibi. Bibi. Hoy. Ano yan? Nag-smile ng Bibi ko. Ata. Bibi. Yeah. Labas ng bibi ko. Pasaway na naman ako niyan. Ayan.
Ayan, pagkatapos ng isang linggo namin pamamalagi sa hospital, makakalabas na po si baby at buong puso po kami nagpapasalamat sa lahat po ng staff ng hospital, sa mga doctors, sa mga nurses, sa mga attendants at syempre sa lahat po ng mga nagdasal para po sa kaligtasan ng aming baby. Ang payo ko po sa lahat, mag-ingat po tayo dahil usong-uso na naman po yung sakit na dengue at ito po yung sakit na nakuha ng aming baby. Nagpapasalamat po ako sa Poong May Kapal sa karagdagan at panibagong buhay na ipinagkaloob niya sa aming baby. Mega shoutout po sa aming pamilya both sides na tumulong po sa pagbabantay at syempre sa aming ninong Jeff, darakong salamat sa nimo bully.